local government unit no na nakasubaybay dito sa balita mong ito, Kuya Justin, dahil alam niyo ho mga kaibigan, base na rin ho dito sa Ecological Solid Waste Management, Kuya Justin, na talagang inaatasan mga kaibigan ito hong mga lokal na pamahalaan kung papaano ho maipapatupad ito hong batas na to. Yung problema sa enforcement, Kuya Justin, sa pag-segregate palaang ng basura, talagang iyaan ang pinaka-problema nitong DENR. At gayon na rin mga kaibigan, ito hong enforcement din nitong kada barangay, Kuya Justin. Alam naman natin yung material recovery facilities, yung MRF, na diyan ho mga kaibigan, na ipoproseso ho yung nabubulok sa hindi nabubulok at yung mga recyclable materials naman. At binabanggit nga, Kuya Justin, ni Assistant Regional Director for Management Services DENR Region 3 Arthur Fadiquela, na 3% lang, Kuya Justin, nitong mga nakokolekta diyan sana sa MRF yung maidadala dito sa mga sanitary landfill. Pero ang nangyayari ngayon, Kuya Justin, talagang hindi nasesegregate ng maayos. At nakatatanggap sila ng reklamo na mula pala ang dito sa mga MRF ng lokal na pamahalaan, na nagkakaroon ng open dump site, Kuya Justin, na ito'y labag sa naturang mandato nitong mga LGUs, na kailangan talagang maiposisyon nila ng maayos yung kanilang mga MRF, Kuya Justin. At isa ring hamon ay yung binabanggit mong figure kanina, Kuya Justin, sa lahat ng mga nakikinig sa amin, yaan within the span of 2 years, during pandemic season, Kuya Justin, ganoon kalaki, 3,000 na truck, at katumbaso ito mga kaibigan ng 164,502 metric tons, Kuya Justin. At ito pa, Kuya Justin, ang nakikita ho ng DENR, ito hong malaking bulto ng mga basura, Kuya Justin, galing naman ho dito sa household waste na may halong medical waste, yung face mask. Dahil yan obligado ho tayong magsuot ng face mask at face shield, Kuya Justin. Kalimitang natatagpuan pa sa basura mula ho sa mga kabahayan, ito hong mga face mask. Na Kuya Justin, sa report ng DENR sa national, Kuya Justin, kada araw 166 trucks ang nahahakot dito sa medical waste, nakatumbas ho ng 1,000 metric tons. Ngayon, Kuya Justin, dito naman sa saan bahagi ba ng Kailugan at body of water ng Central Luzon nakuha yung 3,000 truck? Dito sa may bahagi daw ng Bataan, Bulacan at Pampanga at Nueva Ecija. Gaya na rin ho nitong pagpapaigting ho nila ng Manila Bay Clean Up and Rehabilitation Program. Atas yan ng Supreme Court, Kuya Justin, na masaayos itong mga katawan ng tubig na diyan naman patungo dito sa Manila Bay. At ang nakikita-kita nitong DENR, Kuya Justin, talagang dapat magsimula ho sa mga kabahayan, sa loob ng pamilya, Kuya Justin, yung disiplina sa paghiwalay ng nabubulok at mga recyclable material. Ayan, Paulo G, yan na nga yung ating naispuntuhan din, dahil ito, binabanggit ng ating DENR, yung ating mga opisyales, na itong segregation, talagang problema. At yung problemang yan ay nanggagaling sa ating mga kabahayan. Ito bang segregation, paano ba yung monitoring na ginagawa ng mga barangay officials? Kasi alam mo, Kuyang Paulo, hindi naman lingid sa kalaman ng ating mga kababayan. May mga MRFO kasi, may mga barangay offices, o mga barangay officials. Ang pinapatugtog nila ay yung no segregation, no collection policy. Kapag yan hindi mo hiniwalay, yung yung nabubulok at yung sa hindi nabubulok at dun sa recyclable ay hindi ho nila kinukuha. At may mga ilan-ilan at meron mga nangyayaring ganyan. Pero ito nga, gaya ho nang nabanggit ng DENR, kasi pagdating sa MRF, magkakasama na, Kuyang Paulo, yung basura, o pasintabi ho sa mga kumakain, pero medyo ito nga, hindi gaya-aya yung ating pinag-uusapan ngayong Lunes. Pero ito ho yung masakit na katotohanan na napag-alaman ng ating kasamang si Paulo G dito, na mismong DENR ho ang nagsasabi na yung basura sa mga ating kailugan na napupunta sa dagat ay nanggagaling karamihan sa ating mga tahanan. So ano ba yung mga usual, Kuyang Paulo, raw na basura mula sa mga bahay yung nakikita ng DENR sa kanilang pagsasagawa ng clean up?
Kuya Justin, yun nga po ang masakit na katotohanan na ito hong pandemyang ito dahil nire-require ito hong paggamit ng face mask, face shield, Kuya Justin, yan ang yung mga protective gear. Ha? Yan ang kalimitan pong nakikita sa basura. At ito pong Environmental Management Bureau, Kuya Justin, ay naglabas na rin nitong Memorandum Circular Number 2020-14, 2020-15 na anong meron dyan. Ito hong mga treatment and disposal facility para dun sa mga healthcare waste, kailangan daw, Kuya Justin, maiposisyon nitong mga lokal na pamahalaan. Hindi raka-rakang hinahakot na lang gaya na sinasabi mo kahit noon pa man din 'di ba? Meron na tayong alam na LGU na talagang yung mga garbage truck, Kuya Justin, mula dun sa collection process pa lang, hindi kukunin yung basura mo kung hindi naka-segregate. Pero ang problema, Kuya Justin, talaga yung enforcement. Dito talaga nagkakatalo na kung bakit, nasaksihan din naman natin mula ako sa sumbong nitong ating pong mga kababayan dito sa Central Luzon na kuminsan garbage transfer facility na lang, Kuya Justin. Ayan, Kuya Paulo, yung Yung pinapakita natin sa ating screen ngayon, kung di tayo nagkakamali, sa Barangay Mining sa Angeles City to, dahil ano nga ang nabanggit ng kapitan ng Barangay Mining, Angeles City, kaugnay nga ng sitwasyon ng kanilang waste segregation? Kuya Justin, yan nga daw ang pinaka problema ngayon ni Kapitan Chris Cortez dahil sa mga nagdaang araw, reklamo ng kanyang mga constituent dito sa Barangay Mining dahil yung right of way o yung mismong community road, iisa lang dyan, kuminsan nakakasabayan at dumadaan dito sa komunidad yung mga basura, umaalingasaw yung amoy, bagamat nakatakip yan, naaamoy talaga nitong mga nasa komunidad ng Mining, yung baho ng basura. Bagamat may mga binabanggit nasaksihan din naman natin na hindi nagtatagal yung basura dahil ayan, mayat-maya yung paghahakot nitong backhoe na naka-standby naman yung mga dambuhalan truck para idala dyan sa sanitary landfill sa Tarlac. Pero ang problema dito, Kuya Justin, alam mo, na ipapabatid din sa atin ng mga residente doon. May mga pangyayari na may pinapadala silang video na may nagsusunog, at may panahon din talaga na bulto yung pagdating ng basura. Kaya hindi maiiwasan, Kuya Justin, na kapag humangin ng malakas, hindi naman kalayuan yung mga kabahayan doon, residential, naaamoy ng ating mga kababayan dyan sa Mining. Ayan nga, kaya nga sa syudad ho ng Angeles, mga karehiyon, mga kabalin, nagpatupad na ng plastic palit bigas, yung city government. At ayon ho kay Mayor Pogi, itipan para hikayatin at turuan na mag-segregate yung kanyang mga nasasakupan, yung mga ilenyo, dahil yung kada kilo ho ng plastic na inyong i-turn over, ay papalitan naman ho yan ng 1 kilong bigas. At doon sa huling balita natin, naiulat naman natin na naging matagumpay yung kick-off ng plastic palit bigas. Pero ito nga sana, maging ma-institutionalize sa mga tahanan, yung yung waste segregation. Ito yung panawagan ng ating DENR dahil problema. Ito. At syempre, ito Kuya Paolo, hindi lamang natin ito nakikita doon sa mga highly urbanized city. Syempre, alam natin, pag maraming tao, maraming populasyon, naturalmente, automatic yan, marami hong basura. Dahil yung waste generation, ika nga ng bawat tahanan, ng bawat pero kahit ultimo yung pinakamaliit na bayan, dito sa Pampanga, yung bayan ng Santo Tomas, Kuya Paolo, nagkaroon din ng ika nga problema dyan sa kanilang basura, tama ba? Totoo ko yung Justin, at nasa tanggapan na nga nitong director ng ENBDNR na si Director Trajeco, William Trajeco, itong sumbong na nakarating sa kanya. Ito yung nagugat ko yan, Justin, dito sa naipost sa social media ng lokal na pamahalaan na may sunog. At base dun sa report, yung usok na nagtungo dito sa mga residential area, doon nalaman nila na kung gaano nakatindi yung problema dito sa mga nagtambak ng basura dyan sa MRF ng lokal na pamahalaan. At makikita din sa video ko yan, Justin, napagkalooban tayo ng video kung gaano karami yung basurang nakatambak doon. Na hindi raw dapat mangyari, Kuya Justin, na sa isang material recovery facility, lalong-lalo na kapag kayaan wala namang sementado, Kuya Justin, dun sa mismong pinagtatapunan ng basura o walang konkretong
floor at doon mo tinatapon yung basura mo, sisipsipin ng lupa at alam naman natin, Kuya Justin, hindi kalayuan dito sa Mesa Lipot Road data yan, kung di ako nagkakamali, dyan sa flood control project, mangyaring maapektuhan din yung mga kabuhayan ng ating mga kababayan dyan na merong fish pond. Kaya ang pag-iimbestiga din ngayon ng EMB, susubukan daw nilang sulatan at kuhanan ng panig itong lokal na pamahalaan ng Santo Tomas, Kuya Justin. Okay, maraming salamat, Paulo G. Santos, para sa iyong ulat at mag-iingat ka. Mga kabalay, mga karayon, marami pa pong may init na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. The new Mitsubishi Mirage G4. G for anything. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. So keep it up. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. And I'll be at your side forevermore. Lipunan na nagbibigay ng patas na karapatan, kalayaang mula sa diskriminasyon, katarungang nararapat makamit anuman ang estado sa buhay, karapatan dapat protektahan, dapat irespeto, ating ipaglalaban. Dahil ang karapatang pantao ay dapat para sa lahat. Hatid sa inyo ng Task Force Detainees of the Philippines, Dapat All, Human Rights for All. Sabado, alas 4 ng hapon, dito lamang sa CLTV.
Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Hindi kumpleto ang pagkaing Pinoy kung walang kanin. Sa katunayan, 70% ng populasyon sa Pilipinas, kanin ang pangunahing kinakain. Ang paborito nating kanin ay mula sa mga binhing itinanim na nagiging palay. Matapos anihin at ibilad, saka ito gigilingin para maging bigas na siyang pangunahing produkto ng Pilipinas. At kung bigas ang pag-uusapan, number 1 ang Nueva Ecija sa gitnang Luzon. Ang Nueva Ecija ay tinaguriang Rice Granary of the Philippines dahil bigas ang pangunahing produkto rito. Agrikultura ang pinakamalaking industriya sa lalawigan at dahil mayaman ang lupa at maganda ang klima, mabilis makapag-ani ng palay at iba pang mga pananim gaya ng mais at sibuyas na kilala ring produkto ng Nueva Ecija. Sa makatuwid, ang Nueva Ecija maging ang kabuuan ng Gitnang Luzon ay talaga namang nangunguna pagdating sa rice production dahil binubuo nito ang higit sa 20% ng kabuuang produksyon ng bigas sa bansa. Talagang hindi pwedeng mawala sa hapagkainan ang kanin dahil bahagi na ito ng pagkain Pinoy. Agahan man yan, tanghalian o hapunan. Kaya laging tandaan, ang bigas ay salamin ng kasipagan ng mga magsasaka ng Nueva Ecija. At bawat butil ng palay, mahalaga. Nueva Ecija, Rice Granary of the Philippines, only in Central Luzon. Malapit na naman ang eleksyon. Pansin mo, dami nang nagpaparamdam. Paulit-ulit na naman nating maririnig ang mga pangako ng libreng edukasyon. Trabaho para sa lahat. Tapat na serbisyo. Basta, marami yan. Talagang lahat sasabihin, mapaniwala lang ang mga tao. Lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Hindi lang yan. Sa pagnanais magkaroon ng kapangyarihan, Sa kagustuang mailuklok sa pwesto, bibilhin. bibilhin. I repeat, lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Pero pwede namang hindi ganun. Pwede naman tayong gumawa ng matalinong desisyon. Pwede tayong mamili. Dapat yung hindi puro pangako at pambobola lang tuwing kampanya. Dapat, kilatisin ang bawat salita na sinasabi nila kung totoo ba. At dapat, huwag tayong basta-basta maniniwala sa matatamis nilang pangako. Dahil kung pipili ka na rin lang, Maging mapili ka na at mapanuri. Tama. Oo nga. Piliin natin yung may kakayahan. Tukuyin natin yung mga tunay na maaasahan. bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama Bumoto ng tama. dahil buhay natin ang nakataya. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan, Kabalen, Karehiyon. At sa puntong ito, makakasama ho natin si Assistant Regional Director ng COMELEC Central Luzon, Atty. Almoduque, para bigyan ho tayo ng update kaugnay ho nitong magsisimula na bukas. Ano nga ba itong magsisimula na bukas? Ito ho kampanya ng ating mga national candidates. Ito ho, welcome ho sa programang CLTV Balitaan, Atty. Duque. Kumusta ho kayo? Magandang hapon sa ating lahat na masugid na taga-subaybay ng iyong programa, Justin, at sa buong Central Luzon. Isang magandang hapon po sa ating lahat. Opo. Again, attorney, alam namin, busy-busy ho kayo. Maraming salamat ho sa inyong pagpapaunlak dito sa ating programa. Attorney, ito hong mangyayari bukas, magkakaroon na ho ng pagsisimula
ng kampanya para sa national candidates at kumusta ho ang ginagawang preparasyon at pagbabantay ng komisyon dito ho sa ating rehiyon? Sa ating opisina na kung saan central ang regional COMELEC Campaign Committee ay siyang tagatanggap ng mga application for in-person campaign ng mga national candidates magmula sa opisina ng Presidente, Vice Presidente, Senador at saka party list. Tayo po ay nagsimulang nakatanggap ng mga application for in-person campaign noong araw po ng Huwebes na kung saan naitala natin na may mga partido na party list group at isang national candidate, president and vice president na interesadong mag-conduct ng kanilang o magsagawa ng kanilang in-person campaign dito sa Central Luzon, Justin. Attorney, gaano ho karami yung mga nag-apply na? At ano ho yung mga kailangan? Pag sinabi nating in-person campaign, ano ho yung nagpo-fall under po dito sa kategoryang ito? So far, as of our, sa ating kalaman, meron na tayong mga tatlo na nag-file ng kanilang in-person campaign applications, Justin. So pag sinabi ho natin in-person, attorney, ano ho yung mga sakop nito? Yung pong sinasakop is the holding of political caucuses, conventions, meetings, rallies, motorcades, or other similar assemblies, or gatherings or in-person campaigns for the purpose of soliciting votes and or undertaking any campaign propaganda for or against a candidate. Number 2, making speeches, announcements, or commentaries, or holding interviews for or against the election of any candidate for public office, or distributing campaign materials designed to support or oppose the election of any candidate. Yun lamang ang tatlong kasama doon sa in-person campaign natin. Opo. Attorney, alam naman natin na isa publiko na rin ito. Bukas ho magkakaroon ng itong kick-off po ng kampanya ng unity na ni dating Senador Bongbong Marcos at Davao City Mayor Sara Duterte. Diyan ho sa may Philippine Arena, nasako po ng ating rehiyon, Central Luzon, bahagi ho ng Bulacan. At kumusta ho yung preparasyon ng ating tanggapan at yung mga nasa ilalim ho ng inyong yung umbrella ng COMELEC para humatiyak na magiging alinsunod sa batas, lalo-lalo na may pandemya ho ngayon, yung gagawing pagtitipon ho bukas. Justin, tama ka. At as early as Thursday last week, ang tanggapan ng ating election officer ng Balagtas ay nakatanggap na ng aplikasyon ng grupo ni BBM at saka Sara Duterte para sa pag-conduct ng kanilang meeting de avance doon sa Philippine Arena. At sa ngayon, nakatanggap pa rin ako ng message ng ating butihing election officer bilang namumuno ng tinatawag natin na Municipal COMELEC Campaign Committee na kung saan ang mga kapulisan ay nakahanda na at inantabayanan na lahat ng mga protocols, lahat ng mga security planning ay in place na doon sa pag-conduct doon sa Philippine Arena. Opo, na paglilinaw mga kabalin, yung Bulacan ay nasa ilalim ng Alert Level 2. And under Alert Level 2, attorney, siyempre mas maluwag yan. Pinapayagan nga itong mga ganitong klaseng pagtitipon. Ano yung mga limitations lamang, no? Siyempre, alam naman ho natin, ito yung unang pagkakataon na magkakaroon ng kampanya at magkakaroon ng eleksyon sa gitna ho ng pandemya. So ano ho yung mga limitations na dati-dati nakikita natin pre-pandemic period, pero ngayon asahan na hindi na ho makikita ng ating mga karehiyon? Okay, una is the observance dapat of minimum health protocol. So paggamit ng face mask, social distancing natin, yan ang una. Pangalawa, sino yung mga bawal, yung mga may comorbidity, below 18 years old, and above 65 years old, may mga comorbidities, mayroong mga heavily pregnant women or may mga health risk, hindi sila allowed to join the campaign. Punta tayo sa category level 2 na kung saan na doon nakapaloob ang Bulacan, 50% ang allowed doon sa operational capacity of the venue, whether indoor or outdoor. Opo.
Attorney, meron bang mga meron bang mga ika nga na provisions na nagsasabi na yung mga venue kailangan tatanggap lang ng mga vaccinated o ito ay nasa prerogative na ng mga may-ari ng mga venue? 10732 does not discriminate and does not require yung pagkabakuna o yung presence or absence noong box card, no? So, for the purpose of this campaign, wala tayong ma-cite na provision ng 10732 na nagre-require ng ganon. So, kung ano yung internal na protocol doon para lang protektahan ang health ng iba, no, that will be under and para hindi lalaganap ang tinatawag natin na pandemya. That will be monitored, that will be strictly monitored by the MCCC through the office of the tinatawag natin na local IATF ng Balagtas. Opo. Attorney, dumako naman ho tayo dun sa usapin ng mga hotspot at yung mga nasa watch list. Dito ho sa ating rehiyon, ano ho yung may ituturing nating areas of concern o yung pinaka-binabantayan ho ng ating COMELEC at syempre ng ating kapulisan? Doon sa una namin, sa pangalawang pagpupulong namin, RGSCC namin, na pag-usapan yung parameters kasi wala pa tayong well-defined parameters ng mga ibang natin, yung sinasabi natin na mga election-related violence. Kasi sinasabing kadalasan, pero may mga pagkakataon na minsan yung mga kandidato okay sila, pero yung mga supporters minsan sila yung lumalabag pa doon sa mga doon sa mga alituntunin na tinatalaga na itong ating pamahalaan at ng komisyon, no? Ano ho yung paalala ho ninyo sa kanila? Okay, gusto lang natin i-quote yung provision ng Section 14 ng 10732. In-person campaign, the following activities are strictly prohibited during in-person campaigns in all category levels. Entering any private dwelling during house-to-house campaign, even with the express permission of the homeowner, crowding or allowing there to be crowds that violate MPHS around the candidate and his or her companion, handshake, hugs, kisses, going arm in arm, or any action that involves physical contact among the candidates, their companions, and the public, taking selfies, photographs, and other similar activities that require close proximity between the candidates and their companions and the public, distribution of food, drink, and all other goods or items. Ito yung general consideration natin na paalala natin sa mga nangangampanya, pati rin po yung mga supporters at pati rin po yung mga subject na magiging kakampanyahan ng mga kandidato at kanilang mga supporters. Please observe this provision of 10732. Opo. Attorney, pahabol na lamang, gaano ho kaseryoso yung etong mga panuka o yung mga provision ito ng ating batas at ano ho yung pwedeng kahihinatnan ng kandidato kung sakaling siya ay makita na lumabag at mapatunayan din na lumabag dito ho sa mga alituntuning ito? Ito kasi mayroong penalty kasi na ang violation nito, paglabag dito sa Omnibus Election Code, ang tinuturing dito, particularly Sections 87, 88, 89 of Batas Pambansa 881,
and Section 262 of the Omnibus Election Code. Ang parusa dito, kung mapatunayan ang paglabag, ay 1 year, hindi bababa sa 1 year na pagkabilanggo, 1 taon na pagkabilanggo, at hanggang 6 na taon na pagkabilanggo, at walang probation ito. At ito rin magiging batayan ng perpetual disqualification to hold public office. Ayun. Kung foreigner naman, saka lang siya, isa-serve niya yung penalty na yon and deportation as a consequence. Okay, maraming salamat. Attorney Elmo Duque, ang tagapagsalita at Assistant Regional Director po ng COMELEC Central Luzon. Sir, mag-iingat po kayo. Salamat na marami, Justin. Okay, mga kabalin, mga kriyan, dumako naman ho tayo sa ibang mga balita. Nasa wanted list ngayon ng Estados Unidos o ng US Federal Bureau of Investigation si Pastor Apollo Kibuloy dahil sa patong-patong na kaso ng sex trafficking. Nananawagan ho ang gobyerno o nananawagan sa gobyerno ang Gabriela Women's Group na huwag kanlungin si Kibuloy, lalo pat kilala itong malapit sa pamilya ni Pangulong Duterte. Narito pong detalye ng balitang yan. Nagkasa ng entrapment operation ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 3 sa iba't ibang lugar sa bansa at sa gitnang Luzon itong weekend. Isang drug den ang pinasok ng mga otoridad nitong February 5 na nagresulta sa pagkahuli ng 5 suspect sa Subic, Zambales. Batay sa nakalap na intelligence information, isang bahay sa barangay Matain ay nagamit bilang makeshift drug den para sa mga gumagamit ng droga. Nakumpiska sa nasabing operasyon ang nasa 374,000 pesos na halaga ng tsabu. Huli rin sa operasyon si Kamal Makabatao, 46 years old, at si Isaias Inok, 30 taong gulang. Lahat sila ay mga residente sa Subic, Zambales, maliban kay Makabatao na taga Rodriguez, Rizal. Bukod sa mga plastic sachet na naglalaman ng umano'y droga, nakumpiska rin na iba't ibang drug paraphernalia at buy bust money. Samantala, isang drug pa ang nadiskubre ng mga otoridad sa Mabalacat City. Sa joint operation ng PIDEA Pampanga at lokal na kapulisan, sinalakay ang isang bahay sa barangay Lacandula na nagresulta sa pagkaaresto ng 4 na drug suspect at pagkakumpiska ng nasa mahigit 81,000 pesos na halaga ng shabu. Naaresto sa operasyon sina Luisito Maristela, 35 years old, Tyron Dizon, 26 years old, na kapwa taga Dauma, Balacat. Kasama sa mga nahuli si Edward Naka, 39 na taong gulang ng Anonas Angeles City, at Mark J. Sanchez, 39 years old na residente naman ng Aliaga, Nueva Ecija. Jennifer Salenga, CLTV News. Kabalin ka rin, paumanhino ang inyong napanood na balita ay tungkol ho dyan sa may higit 1 milyon na halaga ho ng illegal na droga na nakumpiska ng mga otoridad sa Zambales at dito ho sa may Mabalacat City, Pampanga. Sa atin ho pagbabalik, alamin ho namin yung detalye kaugnay naman ng pagiging wanted sa Estados Unidos ni Pastor Apollo Kibuloy na isang Kapampangan, Tubong Lubao, Pampanga ho yan. Yan at marami mang iba sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Say yes to efficiency. Say yes to power. Say yes to practicality. People who get places in life are those who know how to say yes in life. So, say yes to new beginnings. Say yes to Changi. It's difficult being somebody's everything, but it's easier in the new Ford Everest Sport. New sporty design inside and out with a 2-liter turbo diesel engine and 10-speed auto. The new Ford Everest Sport leads the way. Haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa Pilipinas, kilala ang mga Kapampangan bilang mga master ng kusina. Isa sa kanilang pinaka-ipinagmamalaki ang lutong Kapampangan. Dahil kung pagkain ang pag-uusapan, mahirap silang tapatan. Sa katunayan, hawak ng Pampanga ang titulong Culinary Capital of the Philippines.
Ayon sa kasaysayan, kinilala ang lalawigan sa culinary arts dahil sinanay ng mga Espanyol sa pagluluto ang mga Kapampangan noong panahong kolonyal. Bukod pa rito, mainam na pagtaniman ang kanilang lupa kaya't sagana sila sa mga samut-saring sangkap. At higit sa lahat, metikuloso ang panlasa ng mga Kapampangan kaya't hindi katakatakang natatangi ang kalidad ng kanilang mga pagkain. Kaya't sino ba naman ang hindi mapapamanyaman sa masarap na lutong Kapampangan? Isa sa mga pagkain hindi dapat palampasin ay ang sisig, na ang ibig sabihin sa Ingles ay to snack on something sour. Gawa ito sa tinadtad na pisngi ng baboy na may sibuyas, kalamansi at sili. Kaya naman isa sa mga bayan sa Pampanga ay tinaguriang ding sisig capital of the Philippines. Pero hindi lang sisig. Ipinagmamalaki rin ng Pampanga ang iba pa nilang pagkain gaya ng tosino, longganisa, morcon, lengua, kilain, bulanglang, bringhe at marami pang iba. At syempre, bida rin ang mga sweets and delicacies tulad ng tamales, leche flan, tibok-tibok, San Nicolas, mamon tostado at puto seko. Walang duda, basta pagkaing panalo sa panlasa, nangunguna ang Pampanga. Kaya, may keniabe, mangantana. Mga karehiyon, sa nalalapit na eleksyon 2022, marami pa rin sa atin ang may katanungan tungkol sa pagboto ng party list. Tandaan na ang party list system ay binuo para mabigyan ng boses sa Kongreso ang mga underrepresented at mga sektor na nasa laylayan ng lipunan. Kaya naman napakahalagang maging maalam at maging masusi sa pagpili ng mga ihahalal na mamumuno ng ating bansa. Kaya heto ang 5 bagay na makakatulong sa inyo sa pagpili ng ibobotong party list. Ang una sa aming listahan, maraming sektor na nasa laylayan ng lipunan ang nais magkaroon at marinig ang kanilang boses sa Kongreso. Kaya naman maging mapanuri sa ibobotong party list at siguraduhin na kumakatawan ito sa mga underrepresented minority. Pangalawa, ang pagboto sa party list o organisasyon ay hindi pagboto sa isang individual na tao. May 5 nominee ang bawat partido. Mas mainam na suriin ang advokasya o ang kinakatawan ng isang party list para magluklok ng kanilang representative kaysa sa pagtingin lamang at pagbigay ng inyong boto sa kanilang personalidad. Pangatlo, ang isang botante ay may karapatang bumoto ng isang party list. Kaya ang boto mo ay mahalaga. Pang-apat, upang may mailuklok na representative ang isang party list, kinakailangang makakuha sila ng 2% sa total number of votes. At ang huli sa aming listahan, ang may luluklok na party list representatives ay hindi second-class congressperson dahil magkakaroon din siya ng parehong responsibilidad, benepisyo at kapangyarihan tulad ng ibang may hahalal na congressperson sa mga distrito. Bagamat isang boto lamang ang pwede mong ibigay sa party list, ang isang boto na ito ang magiging boses ng mga sektor na nasa laylayan ng lipunan. Tandaan, sa Mayo 2022, ang bawat boto ay mahalaga. Kaya naman tayo ay bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin.
inspirational success stories of business leaders and entrepreneurs. Live and love local as we discover and promote local businesses in the region. Out with business as usual, in with business unusual. Join me, Colette Hanson. He's on every Wednesday, 7 p.m. only here on CLTV. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at sa iba pang balita, idinadaing ng mga magsasaka sa Barangay Dalaw, Dinalupihan, Bataan ang lagoon ng isang babuyan. Ang waterways umano ng piggery ay humahalo sa sapa na nakaapekto rin sa patubig ng kanilang mga palayan. Dinulog na rin ng grupo ng mga magsasaka ang problema sa Department of Environment and Natural Resources. Depensa naman ng pamunuan ng piggery. Sila ho'y sumusunod sa mga environmental protocols at yung dahilan daw ng yung apektado na ani o yung paghina o yung pagkonti ng ani doon ho sa palayan ay problema na o resulta naman ng problema sa weed management. Narito po ang detalyeng ng balitang yan. Sa videong ito makikita ang paglabas ng maitim na tubig na mula sa upstream area kung saan mayroong isang malaking babuyan. Humahalo ang maitim na tubig sa sapa ng Barangay Dalaw, Dinalupian, Bataan, kung saan napapalibutan naman ng sapa ng malawak na bukirin. Ang video ay kuha noong November 25, 2021 ni Atty. Efren Moncupa na isa sa mga apektado di umano ng maruming tubig dahil humahalo raw ito sa irigasyon na dumadaloy naman sa kanyang palayan. May bukid din ako doon eh. Kapitbahay ko sila. Narinig ko yung kwento nila. Saka kumukuha kami ng tubig sa ilog. Napansin ko yung tubig na nakukuha namin kulay itim. So inanap ko yung source sa ilog, pabaligtad. Nakita ko doon sa pinagtatapunan ng piggery ng Red Dragon. Matagal nang nakakaperisyo sila. Meron pang kwentong pati isda doon sa ilog, nangangamatay. Nailapit na raw ni Atty. Moncupa ang reklamo sa pamunuan ng Barangay Dalaw, ngunit hindi raw siya kumpiyansa sa solusyon ng mga ito na gumawa lamang ng diversion ng daan ng maruming tubig papunta naman sa damuhang bahagi ng palayan. Itong barangay hindi masyadong nakakatulong. Sa katunayan, yung humukay doon sa kanal, na pagitan namin ni Carico, siya, para madulas yung daan ng waste ng Red Dragon. Binako niya nang walang paalam sa amin. So, kaya sa barangay, hindi kami masyadong umaasa. Pangamba raw ng mga magsasaka na baka makaapekto sa kanilang pananim ang nakitang maitim na tubig. Nangamatay eh. Una, nabula. Ay, pagka pinatubigan mo pa, hindi mamamatay. Ay, kasi nung kasing wala pa yan, umaani po kan maganda. 160, 150. Pinakababa, 90. Ngayon po, 30. Namamatay po, natutuyo po yung bunga ng palay. Si Jonel Regala na sideline ang panghuhuli ng isda sa sapa, nangangamba rin daw para sa kanyang kabuhayan. Pati yung maliliit na tao, nadadamay. Gawa ng kagaya ng sa ilog. Pinakikinabangan ng maraming tao, yung isda. Ang ngayon namamatay. Saan kukuha ng pangulam-ulam? Kagaya na, mahirap lang po kami. Sa pagbisita ng CLTV News sa lugar noong January 27, 2022, kinumpirma ni Dalaw Barangay Captain Roy Vicarme ang reklamo ng mga magsasaka. Nasira daw po yung isang lagoon nila. Medyo nagkano yung ilog. Nung umapaw, tinext ko na sila na ba't namatay yung mga istang yung dito sa may ilog. Sabi ni Engineer Jojo, nasira daw yung isang lagoon nila. Kaya ganun lang na tumagas sa ilog yung waste ng baboy nila. Sa tulong ni Kapitan Vicarme, napuntahan ng news team ang lagoon ng Piggery Farm. Sa kuha ng aming kamera, makikita ang mga lagoon na ang ibaba nito ay isang creek na napapalibutan naman ng palayan.
Sa phone interview kay Engineer Jojo Di Maiwas, ang nagpakilalang General Manager ng Babuyan, inamin nito na nagkaroon raw ng leak o pag-apaw ng lagoon na umagos sa ilog noong nakalipas na taon dahil sa malakas na pag-ulan. Ay, yung ano pa po yan, yung kasagsagan din kasi na dati ng ulan, nagka-problema yung lagoon. Ibig sabihin, dala nung tubig galing creek, na parang naano sa Nai Road. Yung po siya. So, isang beses lang ho ba itong nangyari? Yes po, yes po. So far ho, kumusta na ho ang kalagayan? Okay naman na po, na-address na po namin yung naging problema. Na-inform na rin po si Kapitan, nag-inform na rin po sa akin. Na-address na po namin yung problema. Tapos nagkakapag-coordinate na po yung company po namin regarding po dyan. Dagdag pa ni Engineer Di Maiwas, dahil nasa upland na bahagi ang lagoon, ang resolution umano upang hindi magkaroon ng pagtaas ng waterways ay ang pagsasaayos ng biogas system para dito na manatili ang waterways ng piggery. Bali, mayroon na po inaanap yung company na magkakaroon na, igugura po nila yung biogas and then yung existing na lagoon na para nakaangkla doon sa biogas niya. Mga alas lahat ng dumi ng baboy, pupunta na po lahat doon. Wala na magiging leak pagdating doon sa supply ng tubig galing sa taas. Nitong February 2, 2022, nagsampa na ng formal na reklamo si Atty. Moncupa sa tanggapan ng DENR Region 3 para magsagawa ng investigasyon sa epekto ng leak ng wastewater ng Red Dragon Piggery. Iginiit naman ng mga magsasaka na hindi nila layong ipasara ang babuyan. Ayon kay Atty. Moncupa, ang kanilang paglabas para isapubliko ito ay upang magkaroon ng kompensasyon sa mga nasirang palayan at kabuhayan ng mga magsasaka. At higit umano dito ay isaayos ng kumpanya ang kanilang waste management. Nakikiusap kami. Ngayong alam nyo na ang problema namin dito sa Barangay Daraw Diretso at ang epekto ng pagtatapon ng waste ay sana mahinto ito at bigyan ninyo ng kaungkulang kompensasyon yung mga naperhisyo ng inyong dambuhalang piggery dito sa aming kapitbahay. Sana maging mabuting magkapitbahay tayo at wag na nating palakihin ito. Wala kaming balak na ganon. Ang gusto lang namin ma-resolve ang problema. Samantala, sa panayam ng CLTV News kay Atty. Paul Maglalang, ang legal counsel ng RDF Piggery Farm ngayong umaga ng February 7, 2021, ipinakita niya ang inspection report ni Dr. Sander Bakay, ang Chief Regulatory Division ng Department of Agriculture, Region 3, sa mga palayan na sinasabing apektado ng wastewater ng naturang farm. Hindi naman umano ito bago, ngunit base sa report, pinabubulaanan na ang sanhi ng kakaunting ani at pagkasira ng palayan ay dahil sa leak sa lagoon ng babuyan. Di umano, ito'y dahil sa poor weed management. Ang pamimeste ng sakit na kung tawagin ay neck blast din anya ang nakaapekto sa mababang kalidad ng butil ng palay. Gusto ko pong malaman ninyo na dati rin po meron na pong nagreklamo tungkol sa pagkamatay daw ng palay nila. Pero siyasat po ang Department of Agriculture at lumabas po sa investigation po, sa inspection report nila, ang rason po ng pagkamatay ng mga mga tanim nila ay napakarami pong weed overruns at saka may poor weed management control sila. Kaya tinamaan po ang paglaki at ang paglaki ng mga tanim. At saka yung ani nila, tinamaan din. Lumabas din po sa inspection, meron pong disease or infection na tinatawag na neck blast. Kaya yun po ang dahilan ng pagkamatay ng mga tanim. Nakatabi rin po nitong mga nirereklamo nila. Ayon kay Maglalang, mas maigi kung pumasok din sa investigasyon ng Department of Agriculture dahil sila umano ang higit na nakaalam sa kondisyon ng lupa at kalagayan ng mga pananim sa Barangay Dalaw. Mas maganda po siguro iimbitahan din po ang TA dito para maimbestigan yung palay na sinasabi ni na Atty. Moncupa at kanyang mga grupo para malaman kung anong dahilan, ang totoong dahilan. Kami po, on the part of RDF, ay tinatanggi po namin na galing po sa amin ang nakamamatay o nakaka-perwisyong waste na sinasabi nila.
Nagiging maingat din umano ngayon ang management ng farm sa mga nagsasagawa ng investigasyon dahil na rin sa banta ng African swine flu. Mas naman po, basta susundan lang po yung mga protocols dun sa pag-prevent ng ASF. Tinamaan na po kami dati sa mga ibang farms, kaya napakaingat po ng lahat ng farm naman, hindi lang po RDF. Hindi lang po kami basta-basta nagpapapasok hanggang hindi nasusunod talaga yung mga protocols. Pero ganun pa man, meron na pong ginagawang pagsisiyasat ang DENR, ang sentro po. Meron po mamaya pong 2:00 may technical conference po regarding dito sa reklamo nila. Tiniyak din ng kumpanya ang commitment sa environmental laws at kinumpirma din nila na may mga hakbang na umano ang RDF Farm upang ayusin naman ang biogas facility nito. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa puntong ito, balikan naman ho natin ang balita kaugnay ng pagkakalagay sa wanted list ng FBI ni Pastor Apollo Kibuloy. Narito po ang balita. Sa video Isa na wanted person sa Amerika ngayon si Pastor Apollo Kibuloy, ang founder ng Kingdom of Jesus Christ Church at dalawa pa niyang kasamahan. Makikita sa poster na inilabas ng United States Federal Bureau of Investigation o FBI na siya ay sangkot sa kasong conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud, and coercion at sex trafficking of children at smuggling. Dinadala umano ni Kibuloy sa Amerika ang ilang church members ito sa pamamagitan ng mga illegal na visa na pwersa manghingi ng donasyon para sa operasyon ng kanilang simbahan at suportahan ng marangyang pamumuno ng mga lider nito. Dagdag pa dito, sinabi rin ng FBI na di umunay nire-recruit ang mga kababaihan bilang pastoral sa personal assistant ni Kibuloy. Sila ang naghahanda ng pagkain, kalinis, nagmamasahe at nakikipagtalik din ng kanilang nighty duty. Tunsod na mga ito, patong-patong na kaso ng sex trafficking ang sinakay Kibuloy ng Federal Grand Jury ng Amerika. November 2021, inilabas ang Federal Warrant of Arrest. Umaapela naman ang Gabriela Women's Party List sa gobyerno na huwag kanlungin si Kibuloy. Pari pa maglabas ng Department of Justice ng Whole Departure Order para hindi ito malabas ng bansa para tumakas. Ngunit ayon sa DOJ, wala pang request of extradition mula sa US. Aminado ang kampo ni Kibuloy na may ganitong kasong kinakaharap ang pastor sa US, ngunit inaalam pa kung paano at kailan lumabas ang poster nito sa FBI. Kibuloy sa wanted list din ang dalawa pang membro ng church na si Teresita Lates. Samantala, si Kibuloy kilalang spiritual advisor ni President Duterte. Endorse ng Bongbong Sara Tandem. Ang mga mag-Kibuloy tubong lupa Pampanga na nakarating sa Davao City. Noong 2016 siya ay kinilalang most outstanding Kapampangan na field of religion. Kasama si Shen Bangkarungao, J. Jesus, CLTV News. Sa ibang balita, nakatakdang buuin ang organisasyon ng mga miyembro ng LGBTQIA+ community sa Bayan Huyan ng Candaba, Pampanga. Kailangan na umano ang isang pangkalahatang grupo para sa hanay na ito upang maging sistematiko ang pagbibigay sa kanila ng serbisyo ng gobyerno. May balita si Jenna Lumbang Parungaw. Nasa halos 1,300 ang mga miyembro ng LGBTQIA+ community sa bayan ng Candaba, Pampanga. Ngunit kalat-kalat ang mga ito at walang pangkalahatang organisasyon. Kaya naman pinulong ng lokal na pamahalaan ng Candaba ang nasabing sektor para sa planong pagbubuo ng LGBTQIA+ ng isang pangkalahatang organisasyon na kikilalanin ng lokal na pamahalaan. Ito raw ang magsisilbing tulay sa pagbibigay serbisyo ng lokal na gobyerno diretso sa mga LGBTQIA+ sa bayan ng Candaba. Sabi niya sa akin, bigyan mo ng atensyon. Sa susunod administrasyon natin, bigyan natin ng asosasyon nila at opisina na yung kanilang pangangailangan ay umabot sa kapitol sa munisipyo at sila ay bibigyan natin ng mga suporta. Sa segundahan naman ito ni Governor Dennis Pineda para magkaroon ng Provincial Federation ng LGBTQIA+ ang Pampanga. Importante yun na ma-organize sila para yung pakikipagkomunikasyon sa mga all members mabilis yun. At mabilis yun tayo makapagbigay ng mga programa sa kanila kung sila po ay naka-organize.
Sa ngayon, dahil walang organisasyon ay nahihirapan umano ang lokal na pamahalaan sa pagbuo ng pangmatagalang plano at programa para sa lahat ng kandabenyong LGBTQIA+, lalo na ngayong may pandemya. Bilang unang hakbang ng plano ay magkakaroon umano ng malawakang pagrerehistro ng mga LGBTQIA+ sa bawat barangay. Diyan Alumbang Parungaw, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News Team ngayong araw. Mamayang alas 6, samahan ho natin si Jennifer Salega para sa karagdagang detalye ng mga balitang Central Luzon. At pwede na po kayo mag-follow sa aming mga social media pages para humanatiling updated tungkol sa iba't ibang bagay sa ating rehiyon. Sa kalago ng buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Rehiyon, maraming salamat po.